Good day mga kasarye. Gawa ng palamig. Yung saging na saba na may sago. Ayan. Siyempre, lulutuin po muna natin ito. Ayan po. So, nilagay ko na po yung saging at ang sago. Ayan na po sila. Maliliit lang na sago po itong binili ni madam. Kaya, ayan. So, wait lang po natin. Kasi hindi pa po luto yung saging. Lagyan ko po ng sugar. Ayan. Para may lasa ang ating saging at ang sago. Pero konti lang po yan kasi matamis-tamis na po yung saging at lalagyan pa po natin yan ng gatas. So, lalagyan ko na po ng milk. Ayan, buhos na ang gatas. Inubos ko po yung isang can. Marami-rami po ito. So, ayan na po. Ready to cool. Papalamigin na po natin ito. At ilagay sa fridge. Kung ano-anong na po. Pampalamig ang ating ginagawa dahil sa sobrang init ng panahon ngayon. Ayan. Saging na saba na may sago. Ayan. Thank you for watching, guys. God bless us all. See you in my next vlog. Bye!